Hi guys! It's Michelle B! And willkommen sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta na kayo? It's been a while na parang 2 days pala akong walang vlog, no? Kasi busy ang person. At anyway guys, anuhan nyo muna. Hulaan nyo kung anong oras na. Gabing-gabi na. Charot. Na dito. May energy pa akong gumawa ng vlog. Ganon. So, yes. So, this vlog is a very special vlog. Kung makikita niyo sa ating title. Ayan. Kasi requested ito ng sikat na vlogger dito sa Germany. At sobrang bait talaga nito. Ang bait-bait nito. Ang bait-bait talaga niya. Ayan. So, si Miss Libby Ann, thank you so much, sis. Thank you so much, Ann, sa pag-request ng na ito. Vlog na ito. Ayan. So, yun. So, thank you so much. Thank you for supporting me. Thank you for watching my vlog. Maraming salamat talaga, Ann. Ayan. Ayun. At, yeah. Hindi ko alam paano umpisahan kasi nga, sabi ko sa kanya, wala naman akong mga bags, wala naman akong mga magagawa ko yung what's in my bag, yun, pero yung parang collection ng bag is parang, I try my best. May mga bags naman ako dito, so makikita ninyo yung mga ating nakolekta. Charot! Charot. Hindi kasi ako masyadong fan ng mga bags, guys. Hindi talaga. Hindi ko alam. Ayun. Hindi lang talaga ako mahilig. Gumagamit ako ng bag, pero hindi lang ako mahilig ng bag. Parang gano'n. So, may iba akong hilig. Charot. Pero si Miss Libby Ann is talagang napakahilig nun sa tawag ito, sa bag. Ayan. So, please subscribe to her channel, guys. Malapit na siyang mag 300 din. Mag 500. Charot. 500,000. Ayan. Subscribe na kayo, guys. Ayan. Mahina ba boses ko? Charot. Gabi na kasi. So, baka marinig ako ng kapitbahay namin. Dito or dito. Charot. Ayan. So, ayun. So, nakaganito lang tayo. At meron ako dito, guys, na nandito na yung star nilagay ko dito. Nagbabago ng pwesto ang aking mga bagay-bagay. Ayan. So, nandito pala ako sa loob ng aming kwarto. Ayan. Kung makapansin ninyo, guys. This is the bed. So, yun. Let's start. What's in my bag muna tayo. So, ito yung bag ko. The first bag. Ayan. Anyway, guys. Charot pala ako na This bag is my on-the-go bag. Kumbaga, kahit saan pumunta, kahit saan, charot. Lalo na pag mga, bit-bit, ito talaga guys yung bag ko. Anyway, ito ay isa sa mga nabili ko doon sa gift na binigay sa akin ng aking brother-in-law noong birthday ko. Ayan. So, ang tatak nito guys is Tamares. Hindi naman ito kaanuhan. Pero sabi nila maganda na yung brand na ito. Kasi rin siya. Medyo pricey din siya nung nabili ko siya. Naka-sale na siya. Pero pa rin siya. Pero dahil nga dun sa gift sa akin ng aking brother-in-law. Ayun. Sa mga binili ko. Ayan. Tapos, nagustuhan ko siya kasi unang kita ko pa lang sa kanya guys is, so description naman tayo ng bag ha. Unang kita ko kasi sa kanya is nagustuhan ko siya kasi mahilig ako sa color blue. Ayun, mahilig din ako sa color blue. Madami akong hilig na kulay. Ayun, isa sa mga gusto kong kulay is blue. Ayan, so blue siya. Tapos, maganda yung pagka-combination ng blue at black. Diba? Tapos, siya, hindi siya yung mababasa sa loob. So, ganun. Pagka umulan, hindi siya kasi nga protected siya. Ayan. Protected siya. Malayo ba ako? Malayo ba kayo? Charot. So, yun. So, let's start what inside of my bag. So, the first one is, saan ba muna ako? Sa pinakaloob. Dito muna tayo ito muna. So, kung ano yung nasa laman ng ating bag. Dito muna tayo sa kabilang bulsa, no?
So, sa kabilang bulsa, guys, makikita ninyo dito sa loob, meron ako ditong shopping bag. Charot. Ano siya, yung napupulled na bag. Ayan, na alam mo yun, nakita nyo na to sa mga vlogs, sa mga naunang mga video ko, na like ko siyang ginagamit at like ko siyang bit-bit dahil nga in case of na lumabas kami tapos may mabili tapos diba kailangan lagayan. So ano siya guys, very convenient and very demure, very cutesy. Charot. Tapos may pabango ako dito na wala ng laman. Pero ang bango-bango kasi nito guys, meron pa tong konti pag spray mo to, may lalabas pa yan dyan siya. Ano to guys, BB. Ganda. Ano matawag ito? Nabili namin to sa Mueller ng aking asawa. Pinili ng asawa ko sa akin. Gusto ko siya unang amoy ko pag ang bango talaga niya. Hindi pa kami nakabalik ng Mueller. So maganda siya, oh. Wala na siyang laman, ubos talaga siya, oh. Pero may konti pa yan pag na-spray mo yan, may konti pa yan. Ganun. So, lagyan natin dyan. So, ayan guys, yung first, dito sa gidli. Charot. Dito sa gilid. Ouch. Hala ka, ayaw ni natuloy magsara. Kasi patusok kasi itong ano nito eh. And then, in the next gidli, charot, masasyak kayo sa laman ng bag ko. Charot. Anyway, guys, ang laman nito is ganito talaga laman niya. Okay? Hindi ito sanadyang lamanan, charot. Talagang, ito talaga ang laman niya, guys. Kasi nga, ito nga yung on-the-go bag ko. So, the next is, hindi ko alam kung pwede itong ipakita or something like that. But yeah. Pepper spray. Short story, bakit ako nagkaroon ng pepper spray? Kasi nagkaroon kami ng encounter dati na aking asawa, guys. Naglalakad lang kami. Wala kaming ginagawa. Naglalakad lang kami. Ano namin yun eh, monthly date namin yun. Tapos pumunta kami sa kabilang city. Tapos, ano yun, sa train station, naglalakad kami kasi nga, yung parking namin ng sasakyan is naandun sa kabilang side, tapos kailangan mo pang dumaan ng Bahnhof ng, alam mo yun, yung ng mga train, ng train, ganyan. So, malaking train station kasi siya, ganyan, tapos, madaming mga tao, ganyan, madaming mga tapos naka-encounter kami ng bad, charot. Kasi nga, ganito, naglalakad lang kami. Masaya kami kasi nga, namin yun eh, monthly date namin yun ng asawa ko. Tapos, talaga masaya kami kasi nga, nag-enjoy kami sa labas, ganyan. Ano yun eh, yung season na yun is parang ganito rin. Malamig na, taglamig na dito, ganyan. Kasi nga, naglalakad kami noon, tapos uminom kami ng kape. Ganon. Tapos, bigla na lang na, inano ng lalaking yun yung asawa ko. Tapos, yung talaga siya, yung aggressive siya. Siguro yung lasing or something, I don't know kung anong meron doon sa kanya. Ganon. Tapos, so wala kaming ibang weapon. Yung kape, ang inano ng asawa ko doon sa kanya. Kasi nga, guys, as in talaga niya yung asawa ko. Ganyan. Alam mo, grabe yung takot ko noon. Ayun, so first time kong i-share yun. Ang story nito, bakit ganito. Tapos, kaya ako din nag-ano sa asawa ko na pwede mo ba akong bilhan niyan? Kasi in case of naman, in case of emergency, may panlaban ako. Alam mo yun? Marunong naman ako sumuntok, marunong naman akong sumipa, marunong naman akong mga pero may mga tao talaga na di ba? Hindi mo naman parang ganun. So, lagi ako may ganito. Tapos, pagka guys, nilalagay ko to sa jacket ko or something na madali siyang kuhanin. Pero most of the time is nandito siya. Pero pagka umaalis kami na nandun siya. Pero hindi ko alam kung pwede ipakita or something like that. Pero it's better na merong tawag ito, may merong pangontra sa mga masasamang espiritu. Charot. Ganon. Ayun yung niya, story niya. Diba? Ang haba na ng vlog ko kaagad. Charot. Dito pa lang. Okay. So, yun. So, next naman is, dito tayo guys sa harap na bulsa. Dito. What is in here? Ang mahabang vlog ko nito. Charot. Ayan. So, the first thing is meron ako dito guys na hand cream. Ayan, hand cream. Kasi nga, lalo na pagka ganitong, malamig. Kailangan mong mag-hand cream. Ganyan. Kasi para manatiling, yung mo, hindi dry. Ganyan. Anyway, ito pala yung first bag ko nung nag-school ako guys dito.
isingit, charot. Tapos, may clam. Ayan. Saan ko ba ito nabili? Dito na ba ito? O sa Pilipinas? Basta, ayan, clam. Tapos, magugulat talaga kayo, guys. May another ano pa ako, guys. Clam. Ayan. Tapos, meron ako ditong Fisherman's, anong pangalan nito? Fisherman's Friends na lemon. Ayan. Masarap itong candy na to, guys. Ano siya? Lemon nga siya. Pang ano ng lamunan ba? Ayan. Tapos, ayan. Ito na, nandito na tayo sa pinaka-exciting part ng laman ng bag ko. Yung mga resibo ng Aldi. Ano itong isa? Resibo din. Pakaraming resibo. Ayan, resibo. Ayan. Tapos, meron pala ako ditong ngayon ko lang na ano to, hinahanap ko to siya eh. Meron ako ditong Prada na maliit to. Ano to, guys? Ano lang to? Tag ito? Ano to? Basta yung parang doon, pag nung bumili ng pabango, tapos may basta ayan. So, ayan, maliit na Prada na na pabango. Ganyan, parang nila. Ganyan. Tapos, meron na akong panghaplas. Diba? Meron ulit ako isa pang panghaplas. At meron ako ulit dito. Alam niyo, dito lagi yung mga panlaban ko talaga. Pagka sa kabuhi, sa tawag dito, sa hilo, sa something like that. So, ayan, Vicks. Tapos, efficacent oil. Dito ko na ito binili. Kasi wala akong nito, guys. Tapos, alam niyo ba siya? Tingnan niyo, gamit ko yan siya. Charot. Kasi nga, pagka laro na nitong massage ako sa asawa ko, nalagay ko sa likod. Ganyan. So, ayan siya. And then, eto. So, this one is matagal na, guys, sa Pilipinas na to. Siguro 3 years na ba ito? 3 years ito sa akin. Bigay ito sa akin ni Miss Ampi. Maraming salamat, Miss Ampi. Binilhan niya ako nito. Siya bumili sa akin ito no? Nakalimutan ko. Pero kung Miss Ampi, kung nanonood ka, confirm mo nga. Ayan, siya bumili nito sa akin Ayan, kasi nauso tong Roll na efficacent oil. Ayan, Ayan, na panglagay dito. Gamit ko rin ito sa konting-konti na lang. Pero alam mo, tagal-tagal niya. Ayan, Tapos madali na siyang gamitin. Ayan. Sarap. Ayan, ito rin ang inaano ko sa asawa ko pagka medyo masakit yung ulo, gano'n. So, yun, thank you so much, Miss Ampi. Tapos, meron akong gamot dito. Yung ba't na may gamot ako dito? Binibitbit ko lang pala to, guys. Ano to, guys? Gamot. Panglagay sa puwet. Ganyan, gamot. Ewan ko, dito ko lang to na nakita. Basta sa asawa ko yan na Ganun. Tapos, syempre, guys, may ballpen. Always may ballpen ako, guys, dyan. Hindi nga lang organized to dito. Basta dyan silang lahat. Tapos, guys, mayroon pala akong nabili. Ano ba yun? Naman ito. Sorry, may mga kalat-kalat pa talaga yung ko. Tapos, sinan ko nga, charot, ang haba na video ka. Masensya na kayo, Sana panoorin nyo hanggang dulo. Salamat. Ayan, tapos, meron pala akong Sebo de Macho, guys. Nabili ko sa Pilipinas. Kasi nga, charot, inamoy no? Hindi ganun kaganda yung amoy niya. Pero, alam niyo naman na tayo. So, naniniwala ako dyan. Charot. Tapos, meron ako ditong cetirizine. Diba? Sa allergy? Oo, ayan, cetirizine. Ganyan. Alam nyo, guys, dito ko na-discover dito ako nagkaroon ng allergy. Ganyan. Hindi ko alam. Wala nung allergy sa Pilipinas. Parang ganun. Nung napunta ako dito, guys, alam nyo ba, nagkaroon ako ng mga allergies. Charot. Allergies na something. Charot. And then, guys, the important thing inside of this is meron akong rosary dito. Anyway, di ba, Miss Anne, meron kang rosary. Ako meron akong rosary. Anyway, ito, guys, ito ay binili sa akin ng aking asawa nung kami sa Cebu. Nung nagkita, nung pumunta kami ng Cebu. Ayan, ang aking Diyosawa. Ito, binili niya sa akin. Ayan. Tsaka, nakita niya kasi ito na pink. Alam niya yung favorite color ko yung pink. So, binila niya. Ang cute-cute nito, guys. Ng na to. Ayan. Lagi ko to, guys, bit-bit. Lagi lang siya nandito sa bag ko. Pagka hindi ko dala yung bag na to at magja-jacket lang ako, kinukuha ko na to, sinalagay ko lang dyan sa bulsa ng jacket ko. Ganon. Basta, ganon. So, yeah. Wag nyo na ako i-judge. Basta ganon siya. Ganon yung ko. Tapos meron pala akong clip dito, guys, na sirang-sira na. Galing pa to ng Pilipinas. Binili ko pa, matagal ko na to. Ginagamit sa trabaho ko pa lang sa Antipolo. Tapos meron pala akong mga coins dito. Ngayon ko lang napansin na coins pala ako dito na ilan to. 4 pesos and
50 cents ng ng tawag ito, ng 50 cents ng euro, ganyan. So, yeah. Dito ko lang yun, hayaan mo na yan. So, ayan guys, yung mga laman niya. So, ibalik na natin para maano natin ito. Diba, sama-sama lang sila dyan? O, dyan lang sila dyan. Basta nandyan lang sila. Ganun. So, sige. Ayun lang siya. Okay, na tayo sa pinaka-main part, guys. Kasi ang haba ng video natin. Baka sabihin ninyo, ano ba naman to? Ang tagal-tagal naman ano. Dito sa pinaka-loob is, ayan, gray siya sa loob. So, tingnan muna natin dito. Meron akong chocolate. Not sponsored, but akala mo naman talaga. Ayan, so yun, ganoon ang katipid ilong ko. Kalahati na yan siya, guys. Kasi nga, kinakain-kain ko to pagka nakakamdam ako ng kahit konting gutom, ganyan. Basta ganun, pagka lumalabas, ganyan. Ganun. Tapos, meron akong tissue, guys. Tissue yan. Tapos, may 10 cents pa pala ako dito. O, tingnan mo, diba? Ilapay natin dito. Ilagay. Ayan. So, yun. And then, lagi ako may tubig. Always ako may tubig. Always din ako may payong. Mainit, maulan, may payong. Tinitingnan lang nila ako, baka payong to. Ang weird. Charot. Hindi nila alam, pinay ako. Di ba ganun tayo? Mainit payong, maulan payong. Dito kasi parang hindi sila gaanong magano. Basta dahil ko na namang kudadalo sa inyo. So, ito na sumunod natin. Ito tayo ng bulsa, guys. Oh, anyway. Something like this. Charot. Ipapakita ko lang sa inyo yung akin lang. Charot. Kasi nga, ito sa asawa ko, guys. Sa akin. Charot. Pinahawak niya lang yan sa akin. Kaya nasa akin yan siya. Tapos, ito yung wallet ko. Yan. This is my wallet. And, I have my earbuds. What do you mean? Ito, binili ito ng asawa ko sa akin. Yan, so hindi natin papakailaman yung wallet ng asawa ko kasi wallet niya yan. At pakailaman natin yung aking wallet. So this is my wallet, guys. Anyway, I have my wallet. Mahilig ako sa wallet. Ayan, mahilig ako sa wallet. Sa wallet na mga mga cute, ganyan. So ito, guys, nabili ko siya. Oops, parang nandito yata sa ko yung mga wallet ko, diba? Andyan, yung mga wallet. Charot. Anyway, ang laki na nitong nito, guys, oh. Ang cute lang nito. Kasi nga, ano bang nangyari nun? Nasira yung wallet ko, tapos pumunta ako, tapos madami talaga magandang wallet, guys. Ito yung gusto ko kasi nga, alam niyo namang mahilig ako sa pink. So, may may pagka ganyan. Charot. Tapos, may lagay siya dito ng coins. Tapos, dito sa loob is lagayan siya ng card, ganyan, or anything, something na pwede siyang mag-extend ng ganyan. Ayan, pwede siyang lumaki ng ganyan. Tapos, yun. Tapos, pwede mo kasi siyang ihawakan kasi siya dito, or di kaya may something kung may ilalagay ka dyan, or something like that, or something na naglalakad ka, tapos bit mo siya, ganyan. Tapos, ayan. Diba? Ang cute niya. Pwede mo pang sabitan ng labubo. Charot. Kaloka yung labubo. Aray ko. Tapos, ayan, so ilalagyan natin ito. Hindi ko naman yan masyadong ginagamit. So, inside my wallet, ito pala ay, to, guys, leather siya. Made in Germany. Ayan, so yun. Tapos, ang laman pala nito, guys, is, kasi nung nakita ko to, sabi ko sa asawa ko, bumili ako ng wallet. So, ang laman nito, guys, is, unang-una ang aking pinakagwapong asawa, syempre. Picture na yan, guys. Diba? Ang pogi. Seryoso sa picture. O, picture niya. Tapos, naandito rin yung mga important pin. Important number. Nandito, guys. Ayan. Tapos, yung mga resibo ko dati nung nag-aaral ako ng libro. Nag-aaral ako ng Deutsch. Nag-aaral ng libro? Ng Deutsch kasi. Kasi nga, tinatabi ko kasi baka, sorry, baka kasama dun sa, joke lang, hindi naman pala. Tapos, may listahan pa pala ako dito na bibilin ko bread, sausage. Ayun. So, ayun ang laman dito sa unang, dito sa kabila, guys, is card.
Ayan. So, may mga card ako dito. Yung aking, yung aking Gesundheitskarte ang tawag dito. Health card. Aking health card. Ang aking, ang aming card. Charot. Yung ginawa ko. Yung aking residence permit. Yung aking iba pang card. Charot. Ayan, ayun yung laman nito, guys. Ayun yung laman ng wallet na ito. Ayan. Something like that. So, ito siya. Ang cute lang yan, diba? Tapos ito pala sa nilagay coins. Oh. Hindi ko to dapat pinupuno ng coins ito, guys. Kasi nga ayoko siyang masira. Kasi nga ang ganda niya. May iba-ibang kulay nito. May red, may yellow, may green. May red, may yellow, may green. Oo. Tapos, basta ganun madami siya, pero itong mag-stand out kasi I really like it. It's my favorite color, you know. Charot. As you can see, and as you can see. Charot. And as you can see. Ano yung chinelas ko? Charot. Ayan, so yun. So, ayan siya, guys. Tapos, yung mga coins ako dito. Ayan, so yun. Punong-puno siya ng coins. So, ayun yung laman ng ating bag. Wala na. Ayun lang, guys, yung laman ng ating bag. What's in my bag? Yun lang. So, yeah. Asahan nyo yung video ito ay wala tong edit-edit, okay? Hindi ko na to i-edit. Kung ano to, ay ayun na yan siya. Kung ano yung makikita ninyo, yun na yung vlog talaga. Ganyan. So, binalik ko na yung loob niya. Yung yung laman ng loob niya. Laman ng loob niya. Tapos meron pala dito sa kabila pa na na packet. Kaya nagustuhan ko rin siya. Ito ay walang laman. Wala akong nilagay dito. Ayan. Pero pagka naglalakad ako. Pagka umaalis ako, tsaka pagka minsan dito ko nilalagay yung sa passport ko. So yun. Ayan, guys, yung laman ng aking what's in my bag. And next, charot. O, ayan na yung aking unang bag sa inyo, ha? Pakita ko sa inyo ang ating collection ng bag. Kasi sabi ni Miss Anis, hindi naman daw yung paramihan. Okay, so let's go! The first one is, charan! Ang ganda-ganda ng bag na ito. Alam niyo bakit? Bigay ng asawa ko to sa akin. Bigay ito ng asawa ko sa akin nang pumunta siya ng Basta marami siyang binigay sa akin ng araw ng mga puso. Basta sa Pilipinas siya nun. Oh my God, what is inside of this? Baka mag-ano pa ako kung ang inside. May napkin, guys. Kasi nga, ito guys, ay ginagamit ko lang ito pagka hindi ko kailangan magbitbit ng marami. Parang lang ba? Parang halimbawa, lang kami, ganyan. Ito kasi is pagka medyo malayo-layo, at saka pagka kailangan ko magdala ng tubig, ng payong, ng something. Kasi, yan. Pero ito talaga. Pero ito hindi ko na masyadong nagagamit. Pagka halimbawa, lang, yung occasion na lang, ganyan. Simba or ito, ginagamit ko. Nilalagay ko lang dito yung yung iba ko dyan na importante yung ilalagay. Ayun lang ang laman nito, guys. Tapos may tissue. Konti na lang pala yung tissue nito. May tissue pa rin dito. Tapos meron pa ako dito parang token ng madami pa to eh. Pagka, kay kasi yan, kay Rafael kasi yan, pag pumupunta kami ng ng Playland. So, ayun. So, yung bag na yan, guys, ayan siya. To, guys? K-Cross. Sa Pilipinas to. Ayan. K-Cross. Tapos, gusto ko siya kasi may ganyan. Tapos, yung kulay niya, ang ganda. This is my favorite ko siya, yung kulay nito. Mga ganitong kulay, guys. Ayan. So, ang ganda nito, guys. Ayan. Matibay din siya. So, ilang taon na kami ng asawa ko. Charot. Ito lang dito katagal. Charot. Ayan. So, yun. Ito yung first. Okay. So, bag collection. Tapos, ang sumunod is, pakita ko sa'yo. Paganda yung bag. Ito sumunod kong bag. Kasi nung story dito sa bag na ito, kasi nga nung malapit na kaming magsimula na pala kaming na akong mag-aral, ito nga talaga yung pinakauna kong bag. Ganyan. Ito talaga yung pinili ko. Sabi ko magsimula na yung school. Sabi ko gano'n. Sabi ko, ito na lang din yung bibilhin ko. Ganyan. Sabi ko. Yung mga libro namin guys, ang lalaki. So, hindi magkasya. Tsaka ayaw ko rin siyang masira. Kasi nga, maganda yung niya. Maganda yung
itsura niya para sa akin. So, ayaw ko rin siya masira. Tapos, nagkataon guys, pumunta ako ng Aldi, no? Sa Aldi ko to guys nabili. Alam niyo kung magkano ito? 7 euro or 8 euro. Yes, ganun siya ka ano, mura siya kung ano mo dito sa kanila. So ito na yung naging bag ko guys, na ang sabi ng iba is parang pang ano daw to, pag may anak ka. Hindi ko alam kung bakit may mga anak lang ba to. Parang kasi ganito daw yung mga ano. So wala tayong ibang laman dito, kundi yung mga ano ko lang to guys, yung mga oat ko lang yan. So, siya na iba, hindi ko pa ito natatanggalan ng ibang laman eh. Pero, yeah, ayan na ang laman. Ano lang ito guys, yung bag ko na to. Anyway, ano pa kami nito guys, tweeting pa kami nito ng aking Polish classmate. Kasi nung nakita niya ito, tapos sabi ko sa kanya, alam mo kung saan ko ito nabili? Sabi niya, sa Aldi. Sabi ganun. Pumunta rin siya ng Aldi, bumili siya. Tapos, syempre, kinabukasan, pagpasok namin, trust pa kami ng bag. Tapos sabi ng, kasi lagi kami magkasama, lagi kami, magkatabi kami, ganyan. Tapos, kaya sabi nila, talagang friends forever. Ganun yung, ano sa amin. Sabi niya, talagang kayo parehas talaga kayo ganun. So, yun. Tapos, sabi niya, ano lang siya Tapos, sabi nga din ng partner niya, nung Polish yung classmate, sabi niya, alam mo ba, nung nakita ito ng partner ko, sabi niya, ano yan, nag-prepare ka na ba para magka-baby? Tawa ng tawa. So, ganun yung kasi ewan ko, bakit ganun? Ang pa-baby ba talaga to? Ewan ko, basta ako, gusto ko siya kasi niya, marami siyang mga paglalagyan. At kasi dito yung libro ko, tsaka yung may folder man ako na kailangan ilagay, kasya. Mukha nga siyang kasya. Parang pang baby nga guys, kasi nga may lagay yung ganito dito. Yan, tong mga bottles. Ewan ko sa kanila. At least well na, if ever. Charot. Ayan, so ito yung sumunod ko na bag. So this is the first. At least the first, the second, the third. Okay, the next bag. Foot bag na tayo. Pasensya na talaga kayo kasi wala talaga akong bag. Wala talaga akong mga bag. Kung may mga shoulder bag man ako dati, tapos yung mga mga body bag is nasa Pilipinas. Ganun. Wala. Hindi ako nagdala ng bag. Alam niyo kung ano lang yung dala kong bag. Ito lang yung mga binigay ng asawa ko. Hindi ako masyado nagbitbit. At wala masyado. Ganyan. Tapos, ito yung bag ko lang siya. Kasi bigay ito sa akin ng boss ko, guys. Yung boss ko pumunta ng Amsterdam. Ayan. Thank you, Doc Che. Ayan. Sa kanya to galing. Tapos, meron din dito, guys. Souvenir ko to sa school. Yung pinagtiramuhan ko sa Antipolo. Ayan. Ayan, Ayan. So, ayan. Yung collection ko ng bag, ha? Charot. Nakakatawa, pero wala talaga. Promise, ito pa. Free lang ito, guys. Yung bumili yung aking boss din ng mga damit. So, ganyan. Alam mo yun? Tapos, itong sumunod na tote bag, nung pumunta kami ng loot bag, ano ba tawag dito? Ewan ko sa inyo. Charot. Eco bag? Charot. Hindi ko alam kung ano yung tamang tawag. But anyway, this is from the anong tawag na pinuntahan namin ng aking kaklase, job fair. Kasi nga, kumbaga baka makahanap kami ng trabaho, pumunta kami ng job fair. So, tapos ito binigay sa akin ng babae. Tapos sabi sa akin ng kaklase kong Polish, binigyan ka, bakit ako hindi? Sabi ko, hindi ko alam, makipag-usap ako dun dun sa So, yun. So, alam niyo guys, I'm trying my best. I'm trying hard talaga magsalita ng Deutsch para maano yung ko. Lalo pag nasa labas ako, grabe talaga. As in, na yung aking Deutsch, diba? So, nasali na naman yung Deutsch. Charot. Kasi ganun, ito pala yung suklay ko, guys. Oo. Kasi nga, nilagay ko nga dito. Kasi galing ko dito sa isa kong bag. So, dapat dito talaga yan siya. Tapos, ang laman nito guys is, mga brochure na galing doon sa sa job fair. Saan mo gustong mag-apply. Pero kasi dito guys is more health ang nito ang kailangan sa ganun. Healthcare ganyan yung mga kailangan. So this is the best part of bag collection. Guys, ipapasok ko nga muna to para naka-awkward naman ito. Suklay ko pa ito mula Pilipinas guys. Hanggang ngayon, suklay ko pa rin siya. Anyway, ilang taon na yan guys sa akin. Tagal na yan sa akin.
the next part of this vlog is my collection. Charot! Wala talaga akong magpapakita. Pasensyahan nyo na talaga. So, the first thing is the Primark. Anyway, nung napunta ako dito, ito yung naging favorite kong store na bilihan ng damit pag binibilihan ako ng asawa ko kasi nga mura. Pero yung asawa ko naman ayaw niya kasi nga daw, dapat sa quality ako tumitingin, hindi sa quantity. Basta ganon. Tapos, alam niyo ba kung mga laman nito? So, pasensya na talaga. Ito lang talaga yung nakayanan ng budget ko ng mga bag, ha? Collection ng bag. Ito guys, ito, paper bag. Henglong. Another Primark. What else? Citrus Apotheke. Hit Market. Take Max. Mueller. Galleria. yung nagayon pa ito ng gift, binigbigay ng gift sa akin. Aldi. Jack and Jones. H&M. Another Primark. Another Primark. And a Galleria. So that's it. Pagpasensya nyo na wala talaga akong bag collection kahit anong gawin ko. Charot. Kung, ayan, paper bag. Charot. So, thank you so much talaga, sa suggest mo na vlog at sa request mo na vlog. No, ayun. So, nag-enjoy naman ako. So, maraming salamat talaga. So, balik ko dito sa lagay nila. Nakalagay talaga sila dyan. Kasi guys, ako yung tipo ng tao na mahilig magtabi. Kahit sa Pilipinas, alam nyo, ang dami kong mga paper bag. Talagang ang hilig ko magtabi. Kasi nga, pagka hindi sa kailangan mo, diba? Meron ka. So, yun. So, better na So, yun. So, yes. So, that's it for today's video. Thank you so much, Livy Ann, sa inyong request na vlog na ito. Ayan. So, yun lang, guys. Ayun yung aking, what's in my bag and my bag collection. Thank you so much for watching, and I will see you in our next one. I hope you guys enjoy this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much. Always smile. God bless us all. Ow! Hindi ko maabot yung camera ko para i-off. Aray ko na yung bente ko. Yan ang sign ng matanda na. Charot.